What's up mga Kakanon? Bago tayo magluto, mag-shoutout muna tayo. Shoutout sa iyo Christopher Luna sa aking padi. At shoutout sa iyo Michael Kama, classmate ko siya ng high school. Shoutout sa iyo, men. At isa pang shoutout tayo kay Vintage PH pala. Yan, men, natupad na yung pa-shoutout mo. Sabi mo i-shoutout kaya shoutout kita, men, ha. Tara, luto na tayo kasi anong oras na? May pasok pa bukas. Shoutout sa inyong tatlo.